Hi my loves! Welcome back to my channel. It's me again, Ayet, and it's cooking time. Dahil we are under quarantine pa rin, wala tayong gagawin kundi magluto na lang muna. At dahil nasa low carb and intermittent fasting pa rin po tayo, bawal pa rin sa atin yung mga high carbs, bawal pa rin yan, yung mga sweets, mga sugar, bawal din yan. Dahil syempre, tataba pa rin tayo ng tataba kung patuloy natin tong kakainin. But right now, nakaisip tayo ng another low carb na recipe. Ayan, bagay na bagay ito sa atin para kahit kumain tayo, hindi tayo tataba, di ba? Okay, so napakadali lang nito, my loves. Ito ay tatawagin nating cabbage rice, di ba? Meron tayong cauliflower rice. Ngayon, itatry natin itong cabbage rice. First time ko tong gagawin ha, my loves. First time. So, tamang-tama at meron naman akong cabbage dito. Pero hinaf ko na to. Ito, depende kung isang cabbage or whatever. Pero ito lang yung aking available. Ito, cabbage na yan. Tapos, very simple. Gagamit lang tayo nitong ganitong klase ng food processor para magiling to. Ayun. And then, syempre, sa pagigisa. Igigisa lang natin to. Parang if-fried rice lang natin to. Syempre, kakailanganin natin ng garlic at saka kailangan natin ng onion. Pero hindi naman natin lalahatin to. Konti lang siguro. Siguro mga tama na to. Konti lang. Tapos half dito. So, very simple lang to. At kung gusto nyong malaman kung paano natin to gawin at kung masarap nga ba ang cabbage rice, just keep on watching. Okay, we are ready. So, ang gagawin lang natin, ito ay ating hihiwa-hiwain. Tatanggalin lang natin itong matigas dito sa gitna. So, tanggalin lang natin tong gitna kasi matigas yan. And then, cut natin lang ng ganyan. There. Pagkatapos, saka natin ilalagay dito. Kung wala kayong ganitong klase ng food processor, pwede naman na mano-mano, yung igaganyan yun siya ng mano-mano para maliliit yung hiwa niya. So, good thing I have this kind of processor kasi mapapadali yung ating pag-chop. Ayan, lagay lang natin dyan para, you know, yan. Pagkatapos, saka natin to. Ganyan. Yan, nakita nyo? Ganito. Ganyan yung itsura niyan. Very easy, 'di ba? Sobrang mabilis lang siya. See? Ganyan lang siya. So, parehas sa parehas. Kung cauliflower, ganito rin. Tapos, ito naman nga. Okay, so let's do the rest. Medyo liitan natin para mabilis. Again, kahit kumakain tayo, hindi tayo tumataba kasi mahirap na, my loves. Mahirap nang bumalik sa katabaan. At isa pa, very healthy to sa ating katawan. Okay, so it's cooking time. Ito, iluluto na natin, ifa-fried na natin yung ating cabbage
Ang mga sangkap nga pala, syempre, kagaya nung sinabi ko kanina, meron tayong garlic, meron tayong onion, depende sa inyo. Ako, ang available ko is the white onion, tapos chinap ko lang siya ng ganyan. And then, pwede rin nating lagyan ng mga leftovers natin na nasa ref. Yung mga ulam natin na pwedeng ilagay sa fried rice, pwede nating ilagay. So, kanina, naghalungkat ako dun sa ref, nakakita ako ng, this is giniling. Ayan, oh, may konti pa akong giniling na meron tong mushroom. Ito ay ginigisa-gisa ko lang sa sa butter. So, I guess pwede ko itong ilagay kasi sayang naman. So, kung meron kayong mga leftovers yan, pwede. Kung wala naman, edi wala. Tapos, meron akong 1 egg dito na, syempre, kapag nagpa-fried rice tayo, masarap kung may itlog, di ba? At protein din ito at pwedeng-pwede sa atin to. So, ayan, lalagyan natin. So, ang gagawin lang natin, I have unsalted butter dito, Anchor. So, igigisa lang natin to dito. Ito, meron pa akong natitirang konti. This is very simple. Actually, hindi pa ako nakakatikim ng cabbage rice. Kaya ito, sabay-sabay nating tikman ito ngayon kung talagang pwede natin itong i-alternate sa rice, my loves. Ayan, so let's just saute. Saute. Ito, ilagay natin yung ating leftover na giniling with mushroom. Pwedeng-pwede yan, my loves. Yan, ako. Ano pa bang pwedeng ilagay sa fried rice? Siyempre, pwede kayong maglagay ng kung meron kayong mga ham or something, or spam, ganon. Konti-konti lang naman, hindi naman maraming-marami. Pang ano lang, pampalasa. So, wala akong ginawa dito sa cabbage, kundi hinugasan ko lang siya at parang chinap ko lang siya ng maliliit using the food processor. And wala, ito, ganun lang. Pwede na nating ilagay ito. So, as you can see, marami na yung half na cabbage. Pero malaki naman yung cabbage ko, kaya tamang-tama lang to. Okay, ganyan lang siya. And then, halo-halo lang natin hanggang sa maluto yung cabbage. Okay, medyo luto na itong ating cabbage. So, ang gagawin natin ay lalagyan siyempre natin ng pampalasa, which is the pepper. Maglagay tayo ng konting paminta. Okay. At maglalagay ako ng konting coconut aminos. Ito yung alternatives natin sa ating soy sauce. Konti lang, pampalasa lang natin, my loves. Siguro mga 1 kutsara lang to. Okay. And then, saka natin ilagay yung egg. Okay. So, very simple. Para lang kayong nagpa-fried rice lang talaga, my loves. Pero this one is very, very healthy. Importante sa low carb and intermittent fasting ang ating leafy vegetable. Okay, saka natin i-mix all together. At ready na ito maya-maya lang.
Yes, it's time para tikman natin ang ating ginawang cabbage rice. Ayan, my loves, kita-kita nyo naman. Nakahain na sa akin itong aking meal for today, which is, this is the cabbage rice. Tapos, meron ako ditong pritong eggplant or pritong talong. Tapos, meron ako ditong, this is lechon kawali. At syempre, meron tayong fried egg. Kaya, nako, I am ready and very excited to taste this one. Kasi first time ko lang makakatikim nitong ating cabbage rice. At very affordable to. Ang dali-dali din gawin, di ba, my loves? Tapos, masustansya. Hindi kayo tataba kahit kayo ay kumain itong rice na ito. Naku, mukhang masarap. I'm so excited. Kaya, ayan, titikman na natin kung ito nga ay masarap. Sa amoy pa lang ay yummy na. First subo. Panalo. Panalo siya, my loves. Halos kaparehas siya ng lasa ng cauliflower rice, my loves. Ayan. Mapapadali ang aking kain ito. Kahit madami kayong kainin, walang problema dahil hindi kayo tataba, my loves, kasi lahat ito ay no carbs or low carbs. Kaya enjoy eating na lang tayo, lalong-lalo na ngayong quarantine at wala tayong ibang ginagawa dito sa bahay. Kung hindi kumain, hindi natin mapigilang hindi kumain, my loves eh. Pero hinay-hinay ha, hinay-hinay. So pagkain. Ayan, my loves, meron na naman tayong natutunan na isang low carb recipe. Kung gusto nyong itry, pwede nyo pong itry to, my loves. Napakamura lamang ng ating magagastos dito at napakadaling gawin. So, sa susunod po ulit na video, my loves ha, mag-iingat kayo palagi. Keep safe, stay home, lagi, stay home, my loves ha. At enjoy ko lamang itong ating pagkain na ito. Nako! Sarap! Bye!